Pagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang iwagan ng Pangasinan na magbabagi po ng iba't ibang karunungan din po. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa sakit sa araw-araw. Ang ibabagi ko po ngayon sa inyo ay orasyon ng City Archangelis po. Poder, pangkalatang medalyon po. Kung may medalyon po kayong City Archangelis po, napakainan po rin po yung City Archangelis. Ito po yung mga alalay ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na napakalakas po na sila ang sumupil po sa mga demonyo po sa lahat po. Kung may tangan-tangan po kayong City Archangelis po, napakalakas po rin yan na medalyon po. Magdasal ng isang ama namin, ang Baginong Maria, sumasampalataya at luwalhati po. At isunod po yung orasyon po. Narito po yung orasyon po. Bultum Tari Angelus Silitus Mikael Gabriel Rafael Uriel Sitael Judiel Barakwil Quisum Sicudium Creum Dum Meum Dios Animasula Emiap Iloi Ilok Espiritu Sancto Salvator Sar Bundi Jesus Nazarenus Rex Juda Irum Negosum Adram Akradam Angeli Dei Qui Custos Is Mi Tibi Comisum Piatati Sapierna Illumina Gusto di Regi It Goberna Iripi Midi Inimesis Mi Angeli Di It Ab Insurgin Tibus in Mi Liberamin Giberatis Hum Poderoso Mitam Giparo del Rapto Sigit Hum Poderoso Mitam Re Dilos Igis Giparo Sigit Sarias Gimpas Ratal Magagimpas Plinit Salvator Jesus Samaguam Moriam Galina Mitam Lamurok Midam Aku Uk Ak As Waum Abukaw Agimat Latak Abiyu Abya Asubi Nor Natnud Ampilam Guam Exminaraw Quid Sikot Dios Nora Beritas Munigas Mitam Midoriam Eternong Parsi Kwa